So, ayan guys. So, ni Ana, usa sa nag-sponsor. Salamat sa sa someone sponsor to her. Thank you so much, sir. So, anyway, she's happy and I know she's very happy. Kompleto na ba sa natin? Oh, ako nagikumbituhan tanan mo hapit na siya 10K. So, nana siya kuan nanay tanan kumpleto na ni ate di natin wala na resibo kay may warranty yon kung makaano sa nana siya charger. Yeah. Nindot po siyang camera. Akong gipakuan. So, So, thank you sa nag-sponsor. Thank you so much. Tapos, yun. So, sa may mo ika-isulti lang. Thank you. Oh, thank you daw. Tanaw kay basta murag interesado to siya. Thank you, sir. Thank you, sir. Makatanaw na siya sa imuhang kuan. Okay tayo natin. Kaysa iPhone ko, dali na mga malupan. Oo.